So yan guys, tumigil din yung ulan. Kalabas na din. Ano yan? Yata? Bong. Log. Bong. Sana uminit naman na. May low pressure daw yata. Yun na ang baby ko guys. Bali hindi pa kami nag-umagahan. Ngayon nagkakan na sila. Paglalagay ng trellis. Ewan ko kung ano yan guys. Bali ito yung kanila. Yung sili. Sana uminit naman na. Yan yung araw. Hindi makalabas. Yan guys, malalaki na tong mga sili nila. Kasi yung talong libre sa kwan at tubig. Dali ngayon lang kami nakalabas guys. Eto, natamnan na rin nila ng ampalaya. Yan guys, magtingin muna tayo ng kwan ulam natin. Tignan natin yung kwan guys, yung tanim naming sayote. Kuha tayo ng pangsahog dun sa kwan ulam natin. Pambansang ulam. Ayan guys. Ayan guys, so daming bunga. Marami na rin kaming nakuha dito. Wow. Daming malilit na bunga. Masarap ito guys pag yung hindi pa matigas yung balat niya. Mati ito yung rigas. Kuha tayong mga malilit lang pangsahog natin sa noodles pang umagahan natin. Ito maliit na da. Masarap ito mga malilit pa, matamis-tamis. Bali ilang puno lang ito guys. Ito puno. Dalawang puno lang ito. Halos araw-araw namin pinagkukuhanan ng pan namin. Pangsahog sa tinola, karne, gano'n. Ito. Sahog natin sa noodles na ulam natin. Ito, tatlo lang okay na to. May mga sitaw pa dito. Hari, ito. Este. Yan guys, ito na yung sayote. Sahog natin sa noodles. Tapos nagpaborito din tayo ng itlog. Ang umagahan guys. Ito guys, malalaki yung hiwa niya. Yan kasi ang gusto ni Mrs. Ayaw na yung maninipis. Tapos itlog.
Sensya na guys, madilim dito. Bale, yan lang yung pinagkuhanan natin guys. Sa likod bahay lang namin. Ayan guys, ito yung ulam namin. Sayote na may kwan, pambansang ulam, piles, itlog. Ano yun? Kain po tayo. Ngayon, iinit na siguro. Malabas na siguro yung araw. Apo araw. Lagay mo doon. Ano? Ako mga ano. Ay, kuha ka ng tunas mo sa ayos. Kuha ka maloko mo. Oo, kuha ka maloko mo. Kaya ka pa dito. Apo, Ayun, sa'yo yan, oh. Ano? Kuha ka ng maloko mo. Ano naman may sa duwa nga malukong. Pwede kayo ka niyo, me? Kain. Papi! Papi! Ang yenta na ating ulo niyo. Oh, para sa akin.